Bunny and Archie. Yan kami sa 612 meters above sea level sa may Pamitisan kan Bulkang Mayon. You can't feel the heat until you hold your hand over the flame. You have to cross. Pasiring kami sa radar kan barangay Anuling, Kamaligalbay. Sabra gidig de. That's why we won't back down, we won't run high. Yeah, 'cause these are the things that we can't. Passing over you, Ngayon nakang ngayon oh. so catch me if I fall. That's why we stick to your game plans and run. Gayon. But at night, walk inspiring by candlelight. We are the orphans of the American dream, so shine your light on me. Gayon. Tunnel. Puro gapo. Pag may aberya, kailangan may barkada kang Archie Banya. Ito ang mga panoorin natin ang paraan ni Archie Banya. Balagon saves the day. Araw kayo mag-vulcanize sa bulod. Ano? More? Iwasan silang. Made by nature. Yan. Pilit na yan. Op! Nagdadalusay. Uy! Takot pag-aro kayo ng gulong. Lukay isa na. Basta pera disgrasya. Uwap! Uwap! Wala magprinos ha. Subulong mo sa inutan? Ha? May nakabalan pala na kabli. Sain? Sa na yung tulong niyo? Tadi lamang inali. Nagdurugo so ano? Naman sa interior, pero yung sa loob na kang interior. Ah, sa loob na kang interior. Daog kami. Gilid. Nagpangane. Hari. Back down, we won't run high. Yeah, 'cause these are the things that we can't deny. I'm passing over you like a satellite, so catch me if I fall. That's why we stick to your game plans and party lights. But at night, walk inspiring by candlelight. We are the orphans of the American dreams. May mga part na non-bikeable. Hindi kayang isakat ang bike. Pero parugso kayang-kaya na. Kay ganda ng ating paligid, dapat ingatan, alagaan
ito'y bigay ng may kapal. So ito na yon. Sinasabi nilang radar. Magandang hapon po, Yagi. Yagi, sir. Ano na, picturean ta ka na dyan. Oh. Udo, hai lang udo. Hop. Sabi eh. Ingat.